ba di ay? Kamutok ba niyong naong marunong kita kuban sa langit? Ano na problema? Mao lagi mga lods. Pait na. Dako itong problema kubang karon eh. Ganun din, isang may lang problema hay mong giatubang karon lods. Sus, kita pa ngoy. Piki ka sa kwarta ang panahon na ron. Sus. Lapad ka sa uoy. Sus, kita. Huwag di taon tayo sa kadakuan eh. Sus. Huwag di taon tayo. Ay nasib tanay lods. Ako sad, sis. Kung parehas mo tanduan, ako na masad yung problema ang giatubang ko din. Ha? Asa man na yung problema nga dito bang day? Mga lagi pag-ulang may nagbulag sa akong boyfriend. Ay! I'm sorry to hear that. Hatag lagi na ako ang tanan sa iya ha. Pero akong effort dili pagod enough sa iya ha. Spayta. Pati akong kalag ako naging gihatag sa iya. Kulang paghihapon. Oh. Ano rin na yung problema nga di ato ba? Kung sa may angay buhapon na mo ni Sparkly, sa may angay ni mo ikatambag para anay nga mo problema nga giatubang karon. Stratly. Isa may amo ngayon ng buhat ko na ninyo. Problema na mo nga itubang karon. Ayon raman na. Namoy problema nga di ato ba? Oh. Pagtalikod mo. Mau lagi pag-ulang na nagbulag sa akong boyfriend.